Malacanang muling nanindigan na hindi kukonsintihin ang anumang uri ng katiwalian sa pamahalaan. Oral arguments hinggil sa mga petisyon sa kampanya kontra iligal na droga ng pamahalaan sinimulan ng Korte Suprema. Siyam na miyembro ng gabinete ni dating Pangulong Noynoy Aquino naharap sa reklamong plunder sa Office of the Ombudsman dahil sa umunoy manumalyang maintenance contract ng MRT-3. Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno hindi dadalo sa impeachment hearing ng Kamara bukas. At operasyon kontra iligal na droga, posible manong ibalik ni Pangulong Duterte sa pambansang pulisya. Magandang gabi Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na ang detalye ng mga balita ngayong araw. Muling nanindigan ang Malacanang sa pagpapatupad ng zero tolerance sa anumang katiwalian sa pamahalaan. Samantala, dilino naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque ang reklamo ng manoy katiwalian kay dating Dangerous Drugs Board Chairman Dionisio Santiago. Ang detalye sa ulat ni Rocky Ignacio. Nagpalabas ang mahigpit na babala ang Malacanang sa mga taong gobyerno na umaabuso sa kaban ng bayan. Sa press briefing, sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque, zero tolerance si Pangulong Rodrigo Duterte sa korupsyon. Nauna nang sinabi ng Pangulo na may mga nakalinya siyang sibaking sa gobyerno dahil dito. Paliwanag ni Roque, may maamoy lamang itong katiting na katiwalian ay agad itong aalisin sa pwesto. Mensahe po sa mga taong gobyerno, nakpo, mag-ingat po tayo. Dahil ang presidente po talaga, dahil sa kanyang zero tolerance for corruption, talaga pong sometimes po, mere talk of corruption is enough for the president to lose his trust and confidence. Nagsalita si Roque sa gitna ng reklamo laban kay dating Dangerous Drugs Board Chair Dionisio Santiago ng DBB Employees Union. Pero git ni Roque, inalis sa pwesto si Santiago ng Pangulo dahil sa naging komento nito sa Mega Rehabilitation Center. Pinabulaan na rin ni Santiago na may tinanggap itong suhol mula sa illegal na droga at junket abroad. Kasunod dito niliwanag ng kalihim na ang reklamo umano ng katiwalian ni Santiago ay mula sa DBB Employees Union at hindi sa Malacanang. So even if this letter were anonymous, the president would still consider it and would still take steps to verify the truth of allegations. In fact, under the Ombudsman law, the Ombudsman itself is mandated to investigate even anonymous complaints. So ganyan po ang nature ng zero tolerance to corruption. Gate pa nito na dumaan sa proseso ang pagpapadala ng liham sa Malacanang na naturang reklamo. Sinabi ito ni Roque sa report na hindi umano ito totoo. The letter exists, it was received, it has a tag of the presidential receiving office. I do not know who received it. And I stand by the fact that the letter complaint exists. And I stand by the fact that even under our anti-graft law, the executive is duty-bound to act even on anonymous complaints. That's the nature of the drive against graft and corruption. Rocky Ignacio para sa Bayan. Isa sa ilalim sa forensic examination ang liham umano ng Union ng Dangerous Drugs Board o DDB na nakarating sa palasyo laban kay retired General Dionisio Santiago. Ito'y matapos pabulaanan ng taong nakapangalan sa sulat na sa kanya galing ang reklamo. Sinabi ni Santiago na Baby Priscilla Herrera ang tunay na pangalan ng miyembro ng Union. Sa issue ng junket abroad, sinabi ni Santiago na may travel order at sponsor ng United Nations ang kanyang pagtungo sa Amerika. Galing din aniya sa kanyang sweldo at tulong ng kanyang anak na konektado sa Delta Airlines, kaya siya nakapag-ibang bansa kasama ang kanyang asawa. Depensa pa ni Santiago, hindi siya at ibang Santiago ang nasasangkot sa mga paruhinog. Ang tulong lang ng DDB sa misis ko, facilitation of the visa. Visa, yun lang. Pero all others, entitlement ko yun, salary ko yun na ang misis ko humahawak. Yun ang junket na sinasabi. Ang sweetheart ko, yung misis ko. Yung Judith, hindi ko alam si Edong pala yun.
No, pag pumunta ka sa office, ang i-entertain sa'yo si Edong. Parang executive assistant ko siya. And she is a psychologist. They believe me, up to them. They don't believe me, up to them. Basta ang labanan dito, my conscience is clear. I'm telling you, factual. And these are very, you can verify this. Gusto nila, sirain ako, up to them. Do I mess up? 70 years old ako, kapi-kapi lang ako sa Green Hills. Eh. Magpapail ako ng kaso, magastos yan, may bayad ka pa sa abogado. Inapusda ng Korte Suprema ang unang araw ng oral arguments. Irecognite ng dalawang petisyong inihain para ilingid na maglabas ng PRO at writ of amparo. At para sa karagdagang detalye by report si Marita Buahen live. Aljo, katatapos nga lamang ng oral argument na isinagawa dito sa Korte Suprema tungkol sa war on drugs ng pamahalaan. Nagsimula ito kaninang alas 2 ng hapon. Nag-ugat ito, Aljo, sa dalawang petisyon. Una ay ang kay Eileen Almora, Jefferson Soriano at Rowena Apari na kinakatawan ni Dean Chel Diokno ng Free Legal Assistance of FLAG versus PNP Chief Ronald De La Rosa kasama ang kanyang mga agents at DILG Secretary Eduardo Año. Pangalawa ay ang petisyon ni Sister Maria Juanito Daño na kinakatawan naman ni Attorney Joel Batuyan ng Center for International Law o Center Law versus PNP at partikular ang mga opisyal ng Manila Police District Station 6. Kinakatawan naman ni Solicitor General Jose Calida ang lahat ng mga respondents. Ang main issue in general, Aljo, ng oral argument na ito ay kung constitutional ba ang PNP Command Memorandum Circular o CMC 16-2016 at DILG Memorandum Circular 2017-112 at kung dapat nga bang mag-issue ng writ of amparo ang Korte Suprema. Kanina nga ay direktang tinanong ni Justice Marvic Leonen si Attorney Butuyan kung ano ang gusto nilang gawin ng Korte Suprema. Sinabi nito na humihiling sila ng TRO at ng amparo upang maiwasan ang mga future crimes. Sa isang punto, sinabi rin ni Leone na maaaring maka-interfere umano ang kahilingan ng mga petitioner sa power ng executive o ng presidente na siyang nag-utos ng war on drugs. Samantala, sandaling nakapanayam din natin kanina si Solgen Calida at tinanong natin sa kanya kung hindi ba maituturing na moot and academic ang usaping ito. Pakinggan natin ang sinabi ni Solgen Calida. Yun ang isang argument namin, moot and academic na ito. Kasi wala nang pakialam ang PNP dito sa campaign against illegal drugs. It is already given by the President to the PIDEA. Aljo, ang susunod na oral argument ay itinakda sa darating na November 28. Pinalaanan ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno na isama ni Solgen Calida si PNP Chief Ronald Bato de la Rosa. Ganoon na rin sina DILG OIC, PIDEA Head, DDB OIC, Napolcom Head, gayon na rin ang PNP IAS Head. So yan na muna ang pinakahuling balita mula dito sa Korte Suprema. Marita Muahe para sa Bayan. Maraming salamat, Marita Buahen. Samantala, naaresto ng suspect sa karumal-dumal na pagpatay at posibleng panggagahasa sa 19 anyos na babae sa Lucena City. Ang suspect gumagamit umano ng illegal na droga. May report si Eunice Samonte. Habang pinag-iipunan pa ang kanyang pangmatrikula para maging pulis, namasukan muna ang 19 anyos na si Bianca Ann Punsalan sa isang butik di kalayuan sa kanilang bahay dito sa Lucena, Quezon. Ngunit ang lahat ng ito'y mananatiling pangarap na lamang. Matapos matagpuan si Bianca na tadtad ng saksak, may nakatarak na kutsilyo sa mata at naliligo sa sarili nitong dugo, Nobyembre 17 ng hapon. Doon sa crime scene, nakita yung weapons used na isang kitchen knife. And then may mga physical evidences found in the crime scene. Merong pubic hair na nakita, may blood stain, at meron ding nalip na seminal fluid. So from there, tiningnan namin yung vicinity at yung sino yung huling tao na nakasama niya. Base sa investigasyon ng pulisya, matapos subaybayan ang bawat galaw ng biktima at matapos makakuha ng pagkakataon na nag-iisa na lamang ito, 6 na minuto lamang ang ginawa ng suspect
para sa karumal-dumal na krimen. Since November 7, nagpapabalik-balik siya doon at kung hindi naman, hindi siya pumapasok doon sa tindahan o nasa labas lang siya nagbabantay. Based on our further investigations, merong bakanting lote doon sa katapat ng butik na doon siya nagtatago at every time na andun siya, binabantayan niya yung victim. Dito sa bakanting lote sa kabilang kalsada, sinasabing nagtatago ang sospek na matagal nang sinusubaybayan ang kanyang biktima na matagal nang hinahangaan. At dito naman sa kabilang kalsada, makikita ang pinagtatrabahuhan ng biktima kung saan siya nakitang duguan at wala ng buhay. Base sa mga testigo na nakalap ng pulisya, mabilis na nahanap ang sospek matapos itong pumasok sa bahay ng ibang tao, suot pa ang damit na may bakas ng dugo at gumawa ng eksena. According to the barangay tanod, nagmamasturbate siya. So, and then kinomplain siya nung may-ari ng bahay dahil hindi naman siya pinahintulang pumasok. Di muna pinangalanan ng sospek, ngunit lumalabas na gumagamit ito na ipinagbabawal na gamot at posibleng mayroong sakit sa pag-iisip. Aminado ang pulisya na sa pagkakatanggal ng oplan tukhang sa PNP, ay tila nagkaroon ulit umano ng lakas ng loob ang mga gumagamit ng iligal na droga. Ang napansin lang namin is yun nga, meron ng bumalik ulit ito. Ang common denominator nito is yun pa rin. The suspect are either high on drugs or the purpose why they're committing this, merong mga gamit na pambili ng drugs. Sa pagtaas muli ng krimen, di naman ani ito nangangahulugan na tumigil ang pulisya sa pagganap sa kanilang tungkulin. Sa katunayan, Habang ganito yung situations, kinoconsolidate namin yung mga information so that we keep on tracking them kung nasaan sila. At as soon as mapabalik sa Philippine National Police ang lead role, meron na kami kaagad may mga target personalities na uhulihin. ngunit para sa pamilya ni Bianca na tumanggi munang humarap sa kamera, di man matutupad ang pangarap ng kanilang unika iha na maging pulis. Ang mga kalmot sa katawan ng sospek ang magpapatunay na hanggang sa huling hininga ay nanlaban na wag sanang magahasa ang kanilang anak. At ngayong nasa kamay na ng pulisya ang sospek, death penalty at mas maigting na operasyon kontra droga ang tanging kahilingan ng pamilya na nawalan ng isang mapagmahal at matapang na anak. Eunice Monte para sa Bayan. Sinampahan na ng reklamong plunder ang ilang dating opisyal ng pamahalaan na umano'y sangkot sa banumalyang kontrata para sa maintenance ng MRT-3. By report si Julius D. Samburun. Siyam na gabinete ni dating Pangulong Noynoy Aquino ang sinampahan na ng reklamong plunder sa Office of the Ombudsman dahil sa pagbasbas sa maanumalyang 60 milyong pisong kontrata ng MRT Maintenance Project. Kabilang dito sina dating Transportation Secretary Joseph Emilio Abaya at other secretaries nito, dating MRT3 General Manager Roman Buenape, mga opisyal ng Busan Universal Rail Incorporated at Bids and Rewards Committee at isang Marlo de la Cruz. Pasok din sa kinasuhan sina dating Interior and Local Government Secretary Marojas, dating Budget Secretary Butch Abad, dating Public Works Secretary Rogelio Singson at dating NEDA Secretary Arsenio Balisacan. Pawang mga kasalukuyang opisyal ng Department of Transportation ang nagsampa ng reklamo, alinsunod na din sa hinaing ng taong bayan sa paulit-ulit na aberya sa mga trenang MRT. Anila ang pagiging miyembro ng Government Procurement Policy Board ang pangunahing dahilan kung bakit isinamang kasuhan ng plunder sa ombudsman ang mga dating gabinete. Under the guidance of Secretary Artugade, to take a holistic view of what happened in the MRT-3. For the past 8 months, from the start of the contract of Buri, binayaran ho nila ang Buri buwan, every month, by 54 million. Wala hong deduction yon, despite unperformed service and undelivered spare parts. Tinukoy din ito na pawang sina Abaya at Rojas umano ang main conspirators ng anomalya. The purpose of the filing of the complaint is to hold them accountable, if they are really accountable. The question of whether the system or the services will improve is independent from the filing of the criminal complaint. At kung makikita nyo po yung mga napangalang respondente doon, no? May mga employees pa po ng DOTR doon. Matagal na din daw pinag-aralan ang reklamo at walang halong political intention. Naniniwala din silang agad itong maisasama at maidediretso sa Sandigan Bayan. Nito lang ay nirevoke ng DOTR ang kanilang maintenance contract sa Buri dahil na din sa paglala ng problemang technical ng MRT-3. Bagaman hindi pa niya nakikita ang kopya ng reklamo, agad nang tumugon sa issue si Abaya. Sa isang text message, iginiit nitong lahat ng proyekto at kasunduang pinasok di lamang ng kanyang liderato kundi ng buong administrasyong Aquino ay ginawa ng naaayon sa batas at public interest. Julius de Samburon para sa Bayan.
Umaasa naman ang Malacanang sa patas na pagtukoy ng Office of the Ombudsman matapos sampahan ng reklamong plunder ng DOTR ang 9 na dating kalihim at iba pang opisyal ng Aquino Administration kaugnay ng palpak na serbisyo ng MRT. Sinabi ito ni Presidential Spokesperson Harry Roque sa harap ng maasim na relasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kay Ombudsman Conchita Carpio Morales. Samantala, tiniyakri ng palasyo na makakaasa ang publiko sa pagbuti ng serbisyo ng MRT. Well, inaasahan ko naman na dahil meron ng formal na reklamo, mapapabilis na yung proseso. Naintindihan ko siguro na ang Ombudsman has the duty to investigate even on its own and even on the basis of anonymous complaints, kaya napakadami niyang inimbestigahan. Pero ngayon naman po siguro dahil nakikita na ng Ombudsman yung aberya na nangyayari sa ating taong bayan dahil dito sa palpak na MRT natin, baka naman mabigyan na ng kaukulang prioridad ang investigasyon na bagay nito. Magandang gabi, update naman tayo sa weather. Dalawang weather system po ang nagpapaulan sa bansa. Sa bahagi naman yan ng Luzon. Ito ang tail end of a cold front. Isang uri po yan ng wind convergence ng Haing Amihan at Easterlies at bumubuo nga ito ng thunderstorm clouds dito sa eastern section ng Luzon, maging dyan din sa Ilocos region, habang ang northeast monsoon naman apektado ang Batanes area. At ito namang ITCZ ay intertropical convergence zone po yan at isang uri rin yan ng wind convergence o pagsasalubong ng hangin mula sa northern at southern hemisphere at apektado nito ang southern section ng Visayas at malaking bahagi ng Mindanao. Base naman sa rain intensity satellite, concentrated ang light to moderate rain showers natin sa mga oras na ito dito sa southern section ng Visayas. Yan yung yellow and red area sa Cebu, Bohol, maging dito sa bahagi ng Negros at ilang parte rin ng Davao region at ilang parte ng Caraga region. Sa mga oras na ito ay posibleng magtagal yan hanggang 1 o 2 oras. Batay naman sa regional forecast maps ng Pag-asa. Unahin natin dito sa northern Luzon. Maulan pa rin bukas sa bahagi ng Batanes, maging sa northern section ng Cagayan Valley at ilang bahagi ng Aurora, habang good weather naman tayo sa Ilocos region. Sa Central Luzon naman po, mostly good weather bukas, lalo na dito sa bahagi ng Pampanga, Bataan at Zambales, Nueva Ecija at ilang parte ng Calabarzon, habang maulap na panahon naman dyan sa Metro Manila. Habang sa Southern Luzon, bahagyang maulap sa Bicol region, maging dito sa Mimaropa provinces, may nasisilip tayong thunderstorm sa bahagi ng southern section ng Bicol provinces. Sa mga nasa Visayas naman po, maghanda pa rin sa maulan na panahon, lalo na dito sa bahagi ng Samar at Leyte provinces, maging sa Bohol at northern section ng Cebu. Partly cloudy skies tayo sa Panay Island at sa parte ng Palawan. At para naman sa mga kapatid natin dyan sa Mindanao, alert po yung mga nasa flood-prone at landslide-prone areas. Makararanas po tayo ng maulan na panahon dito sa Caraga region at northern section ng Zamboanga Peninsula, maging sa Davao region, ARMM at South Cotabato. At samantala dito naman sa 3-day forecast, base sa Pag-asa, sa Metro Manila ay bukas, araw ng Miyerkules, posible nga pumalo sa 32 degrees Celsius ang maximum high natin maging sa Cebu at sa Davao, habang good weather naman tayo hanggang sa mga susunod na araw. Yan muna ang latest sa lagay ng panahon. Ako si Ice Martinez para sa Bayan. At susunod sa mga balita, Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno hindi dadalo sa impeachment hearing ng Kamara laban sa kanya. Ang detalye sa pagbabalik ng PTV News. Ang programang Nagpadala ng liham ang abogado ni Chief Justice Lourdes Sereno sa House Justice Committee at ipinabatid na tanging mga abogado lamang niya ang kakatawan sa pagdinig bukas. May detalye si Juliet Carangyan. Hindi dadalo sa impeachment hearing ng Kamara si Chief Justice Maria Lourdes Sereno bukas. Ito'y batay sa sulat na pinadala ng kanyang kampo sa House Justice Committee, kung saan nakasaad na mas pinili ni Sereno na kakatawanin siya ng kanyang legal counsel sa pagdinig. Nagsumite sila ng Special Power of Attorney o SPA, kung saan binibigyan ng kapangyarihan ang abogado ni Sereno na proteksyonan at ipagtanggol ang punong maestrado. Iniatas na rin sa abogado ang pagsasagawa ng cross-examination sa mga testigo. Nagpahayag naman si House
Speaker Pantaleon Alvarez na hindi maaaring payagan ang mga abogado ni Sereno na sumali sa pagdinig kung hindi ito dadalo bukas. Iginiit ni Alvarez na nakasaad ito sa ilalim ng House Rules. Sinusunod lamang umano ng Kongreso ang tamang proseso at iniimbitahan nga ang punong maestrado upang madepensahan ang kanyang sarili. Dagdag pa ni Alvarez, sayang anya ang pagkakataong ibinibigay kay Sereno kung hindi siya pupunta. Unang beses ito na hindi idiniretso sa Senado ang pagdinig at pinapayagan si Sereno na magpresinta. Sakaling lumabas sa pagdinig na hindi tama at walang basehan ang reklamo, hindi na anya ito aabot pa sa Senate impeachment trial. Samantala, naniniwala si Alvarez na hindi naaabot pa sa pagkakaroon ng constitutional crisis sakaling magsampa ng petisyon ng kampo ni Sereno sa Korte Suprema. Matatalino naman anya ang mga justices at naiintindihan nila na hindi sakop ng kapangyarihan nila ang tungkol sa impeachment kundi nasa jurisdiksyon ito ng legislative branch. Juliet Carangyan para sa Bayan. Walang nakikitang dahilan ang Malacanang para maapektuhan ang demokrasya sa inihaing impeachment complaint laban kay Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Git ni Presidential Spokesperson Harry Roque, ang impeachment ay proseso na itinatadhana sa ilalim ng 1987 Constitution. The impeachment process is a constitutional process. I do not see how a constitutional process ratified by the Filipinos when they ratified the 87 Constitution could constitute a threat to democracy. She's mistaken there. Having said that, we let the process continue. The legislature is a separate branch of government. They have exclusive and original jurisdiction to determine probable cause on impeachment complaints. We trust Congress will do its job. Ginawaran ni Pangulong Rodrigo Duterte ng Order of Lapu-Lapu ang mahigit 20 sundalong nasugatan sa pagkikipaglaban sa Marawi, grupong NPA at BIFF. Samantala, inayag ng Pangulo na posible umano diyang ibalik sa pabansang pulisya ang operasyon kontra illegal na droga kung kukulangin ng tauhan ang PDEA. May report si Sweden Velado. Sweden. Aljo, 26 na mga sundalong sugatan na ang muling nabuhayan ng loob at nabigyan ng pag-asa sa pagbisita ni Pangulong Rodrigo Duterte. Tinanggap nila mula sa Pangulo ang Order of Lapu-Lapu Rank of Campilan Award bilang pagkilala sa kanilang katapangan sa pagtatanggol ng ating bayan. 20 sa mga sugatang sundalo ang sumabak sa giyera sa lungsod ng Marawi, habang ang 6 pa ay nasugatan mula sa magkakahiwalay na engkwentro sa Maguindanao, Bukidnon, Ilocos, Samar, Davao at lalawigan ng Quirino. Bukod sa medalya, nakatanggap din ang mga sugatang sundalo ng tulong pinansyal, gun certificate at tig-iisang cellphone para agad nilang makontak ang tanggapan ng Pangulo oras na kailanganin nila ng iba pang kaagarang tulong. Kasalukuyan silang nakakonfine at nagpapagaling sa Army General Hospital. Sa mga susunod na araw, nakatakdang bumalik sa Marawi City at magtungo sa Holosulu ang Pangulo para kumustahin ang mga sundalo nating naka-assign doon. Iginiit niya rin na hindi siya naniniwala sa mga kumakalat na balitang nagnanakaw ng mga naiwang gamit sa Marawi City Battle Area ang ilang mga sundalo doon. Pawang paninira lang aniya ang mga ito. Samantala, sa talumpati ng Pangulo, muli niyang binanggit ang planong ibalik sa pambansang pulisya ang pamumuno sa laban kontra illegal na droga. Aniya, hindi kakayanin ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA ang mabigat na responsibilidad dahil kulang ito sa tao at resources. Sa huli-muli niyang hiniling ang suporta ng mga sundalo para sa patuloy na paglaban sa terorismo, droga at New People's Army o NPA na kamakailan nga ay sinabi niyang plano niyang i-classify bilang teroristang grupo. Sa ngayon, Aljo, ay narito pa rin tayo sa lungsod ng Taguig. Dadaluhan ni Pangulong Duterte ang 65th General Assembly ng League of Cities of the Philippines. Panauin sa programa ang mga alkalde ng lungsod at layo ng event na ito na ipresenta sa kanila ang mga isyu ng lipunan at bansa, mga paraan kung paano sila magiging kaisa ng pamahalaan na masolusyonan ang mga isyu ng lipunan. Mula po rito sa lungsod ng Taguig, Sweden Velado para sa Bayan. Maraming salamat, Sweden Velado. Hinamon ng Malacanang si Human Rights Commissioner Roberto Cadiz na pangalanan ng mga abogado na kumukutya umano sa umiiral na human rights at rule of law sa bansa. Ani Presidential Spokesperson Harry Roque, imbis na iyon ang pagtuunan ng pansin, mas mainam pang imbestigahan ang mga pang-aabuso ng Maute Group sa Marawi City. Kaugnay nito, magtutungo si Roque sa Marawi para mangalap ng impormasyon hinggil sa kasong isasampa laban sa mga terorista na lumabag sa international humanitarian law. Ang Malacanang na aniya ang gagawa ng hakbang para mabigyan ng hustisya ang mga nabiktima ng Maute Group sa 5 buwang bakbakan sa Marawi City. It's curious that CHR Commissioner Cadiz
said that lawyers are mocking the law and human rights. No? So I'd like to challenge Commissioner Cadiz, name names. Who is the lawyer who he alleges to be making a mockery out of the rule of law and human rights? And who are the lawyers we can file against the members of the Mauti terrorist group for violations of the international humanitarian law, which is the domestic law implementing the second additional protocol to the Geneva Conventions, otherwise known as punishing war crimes committed in non-international armed conflicts. We will do this knowing that the CHR will not be any help in according victims of the Mauti terrorist group's justice. Masayang bumalik sa kanilang tahanan ang mga residente sa mga barangay sa Marawi na muli nang binuksan. Bukod dito ay nakatanggap rin sila ng ayuda mula sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. May ulat si Kenneth Pasyente. Muling binuksan ang 4 na barangay sa Marawi City para sa mga kababayan nating naapektuhan ng kaguluhan. Ito ay ang Barangay Pindolonan, Dayawan, Amito Marantao at Barangay Poon na Marantao. Kabilang ang mga barangay na ito sa ika-5 cluster na pinayagan ng militar na mauwian ng mga residente mula nang matapos ang giyera. Natapos na kasi ang clearing operations dito kaya nasiguro nang wala nang naiwang IED sa lugar o kahit ano pa mang bagay na ikapapahamak ng mga residente. Galak at saya ang nangibabaw sa mga nagbabalik residente dahil sa 5 buwan nga nilang pananatili sa mga evacuation center o di kaya sa kanilang mga kamag-anak ay sa wakas nakauwi na sila sa kanilang sariling tahanan. Kami po ay napakasaya, hindi namin may paliwanag kung gaano ang kaming kasayahan dahil nakabalik kami sa aming mga tahanan. At least kahit nawala yung tindahan, buo pa rin yung kwan. Pwede pa rin magpanibago, di ba? Sa kabuuan, 19 na barangay na ang nabuksan habang ang iba ay bawal pa ring pasukin. Hindi pa masabi ng militar kung kailan bubuksan ang 24 na barangay sa main battle area na malubhang napinsala sa 5 buwang bakbakan. Ayon kay Colonel Romeo Browner, Deputy Commander ng Joint Task Force Ranao, patuloy pa rin ang masusing clearing operations na kanilang isinasagawa sa mga nalalabing mga barangay na sarado pa rin sa mga residente. Nais raw kasi nilang masiguro ang kaligtasan ng mga ito kapag sila ay bumalik na sa kanilang lugar. Sa nakalipas na 2 araw, 16 na bombang hindi pa sumasabog ang nakuha ng militar. 6 dito ay natagpuan sa iisang bahay sa main battle area o tinatawag na ngayong Most Affected Area o MAA. Samantala, sa pagbabalik ng residente sa kanilang tahanan, ay nakatanggap din ang mga ito ng ayuda mula sa mga ahensya ng gobyerno, gaya na lamang ng relief goods na good for 17 days, isang sako ng bigas, kitchen at hygiene kit at 5,000 pesos cash assistance mula sa DSWD. Sinisiguro ng DSWD na ang mga kwalipikadong residente lamang ng barangay at maituturing na internally displaced person ang kanilang binibigyan. Pero kung sakaling nakaligtaang mailista ang pangalan ng mga ito, may paraan pa rin naman para makakuha ang mga residente ng relief goods. Pinapapasok namin sila under grievance. I-validate sila ng grievance committee kung talagang residente ba sila, may homeowners ba sila dito. Saka po natin sila pwedeng bibigyan. Kasi kailangan po nating ma-profile na yung mga binibigyan natin are residents at saka IDPs. Bukas ay bubuksan na rin sa mga residente ang barangay ng Bangon at Barangay Fort. Mula Marawi City, Kenneth Pasyente para sa Bayan. Inigantiin ni Pangulong Rodrigo Duterte ang pangangailangan ng malakas na militar. Ito po'y sinabi ng Pangulo sa kanyang pangunguna sa pagbibigay ng parangal para sa mga bayani ng Marawi City na idinaos sa lungsod ng Taguig. May report si Patrick De Jesus. Yes, Erwin, dumalo ngayong gabi si Pangulong Rodrigo Duterte sa pagbubukas nitong interactive photo exhibit dito sa Bonifacio Global City Taguig na tinawag na ang Huling Tikas Pahinga. Tampok dito yung larawan ng mga sundalo at kapulisan na nagbuwis ng buhay para sa bayan. At yung exhibit na ito ay magtatagal sa loob ng 2 linggo at pwede itong bisitahin at makita ng publiko. Samantala sa talumpati ng Pangulo sa harap ng pamilya ng mga sundalo at pulis na namatay habang nakikipagbakbakan, muli niyang pinaalala ang hirap sa pagdedesisyon tungkol sa tuluyang pagwawakas ng gulo sa Marawi. Muli niyang binanggit na hanggat maaari ayaw niyang bombahin yung mga mosque at shrine dahil maaari itong mas makapagpasiklab pa ng gulo. Ayon sa Pangulo, nang siya mismo ang pumunta sa main battle area bilang Commander-in-Chief ay nakita niya ang paghihirap ng mga sundalo sa pakikipaglaban, kaya't naisip niya na kung maaari lang
ay sasama siya sa pakikipaglaban. Dagdag ng Pangulo na hindi masama ang ideolohiya ng relihiyon ng Islam. Napapasama lamang ito dahil sa mga kumukurap ng nasabing ideolohiya maging yung ilang politiko. Samantala, muling binigyang diin ng Pangulo na ititigilan niya ang pakikipagnegosasyon sa CPP-NPA. Nag-udyok sa kanya ang desisyon dahil sa pag-ambush ng mga kapulisan, maging yung naiulat na pinatay na 4-month-old na sanggol sa Bukidnon. Nagbabala rin siya sa mga malalaking kumpanya na tumutulong sa kanila, partikular yung mga binanggit niyang mining companies na ipapasara niya ang mga ito kapag nagpatuloy. Handa na siyang ideklara ang grupo bilang mga terorista at sila'y aarestuhin. Batid niya na malaki ang magiging gulo, kaya't nais niyang paigtingin ang pwersa ng militar sa paglaban kontra rebelyon. At sa pagtatapos, sinabi ni Pangulong Duterte na basta ang ating bansa ang pinag-uusapan ay magiging mainit siya sa mga sumisira sa ating kapayapaan. At yan muna ang pinakahuling ulat live mula rito sa Taguig City, Patrick De Jesus. Para sa Bayan. Maraming salamat, Patrick De Jesus. Mas nakararaming Pilipino ang nakahandang tumulong sa mga residenteng naapektuhan ng bakbakan sa Marawi City. Sa isinagawang survey ng Social Weather Station o SWS, 60% ang nagsabing handa silang tumulong sa mga taga Marawi City, habang nasa 20% ang nagsabing hindi sila handa. 20% naman ang sumagot ng undecided. Isinagawa ang survey nitong 23 hanggang 27 ng Setyembre na may 1,500 respondents. Binalaan po ng DepEd, Department of Education, ang publiko na huwag basta maniniwala sa mga walang pasok advisories sa social media. Hindi kasunod ng kumalat na walang pasok advisory Facebook page na nag-anunsyo na walang klase daw sa November 23, November 24 at November 27 na anilay inanunsyo ng DepEd. Agad naman itinanggi ng DepEd ang anumang kaugnayan sa naturang Facebook page at ang walang pasok advisory na inanunsyo nito. Gayun din, binigyan din ng kagawaran na makikita lang ang beripikadong announcement sa official website ng DepEd, Facebook page na DepEd Philippines at kanilang Twitter account na DepEd_PH. Samantala, iniimbestigahan na ng POEA ang umano'y pakikipagsabwatan sa illegal recruiters ng ilan sa kanilang mga tauhan, kung saan maging mga security guard at janitor ay iimbestigahan din dahil sa umano'y pagiging runner para sa illegal na transaksyon. May ulat si JM Encinas. Iniimbestigahan ng Philippine Overseas Employment Administration o POEA ang ulat na ilang tauhan ng POEA ang nakikipagsabwatan sa mga illegal recruiters kung saan may mga bagong hire na nakalusot bilang returning OFW at nagre-renew na lang imbes na mag-apply ng bagong OEC. Ito ang dahilan kung bakit pansamantalang sinuspindi ng Department of Labor and Employment ang pagproseso ng mga bagong aplikasyon para sa Overseas Employment Certificate. Kaugnay nito, bumuo ang POEA ng task force na mag-iimbestiga sa illegal na aktibidad. Meron po kaming kinreate na task force sa POEA to look into yung mga illegal activities, mga anomalies po involving sa direct hires, agency hires, at saka balik manggagawa workers po natin. Humigit kumulang sa 5,000 na overseas Filipino workers kada araw ang apektado ng suspensyon ng pagkuha ng OEC. Sa ngayon, ongoing ang nasabing investigasyon. Sa ngayon, tinanggal na sa posisyon ng ilang opisyal ng POEA, ang ilan naman ay inilipat. But now, this is a more in-depth reshuffle and revamp. Top to bottom ang ginagawa. And there will be some officials there who will be removed from their posts. And imumothball siguro pending further investigation. Pati security guard at janitor ng nasabing ahensya ay kasama sa iimbestigahan dahil napag-alamang nagagamit ang mga ito bilang runner at bagman ng illegal na mga transaksyon. Ito po ang napakasakit dahil siyempre yung ating mga security guards na dapat may trabaho na dapat gampanan nagagamit ng ating mga tiwaling opisyal. Sa imbentaryo na ginawa ng DOLE, 4 na recruitment agency ang lumabas na may illegal activity at direkta itong tinututukan ng ahensya.
Inaasahan ng DOLE na bago sumapit ang Disyembre ay matatapos na ang isinasagawang investigasyon para hindi na ma-extend pa ang suspensyon ng pagkuha ng OEC. Nilinaw din ng DOLE na hindi sakla ng suspensyon ng OEC ang mga OFW na matagal na at uuwi sa Pilipinas para magbakasyon lalo na ngayong Pasko. JM Encinas, para sa Bayan. Mas gagaan at bibilis na po mga biyaheng North Luzon Expressway patungong Pampanga. Kasunod po yan ang pagbubukas ng karagdagang lanes. May ulat si Rhea Fernandez. Gabi sa San Fernando City sa Pampanga, kaya hindi nakapagtataka ang biglaang pagsikip ng daloy ng trapiko sa lungsod. Para hindi na ito lalong lumala pa, isa sa mga naging solusyon ang lapara ng San Fernando Interchange. Nitong umaga, formal nang binuksan ang bagong gawang tulay sa mga motorista. Ang dating tig-2 lane na kalsada, ngayon tig-4 na. May mga traffic light at pedestrian section na rin ito. Inalis din ang rotondang malapit sa mga mall kung saan buhol-buhol noon ang trapiko. We anticipate that the traffic congestion will be significantly reduced. Maliban sa pagpapaluwag sa daloy ng trapiko, may benepisyo rin ang proyekto sa komersyo. Alam naman natin, pagka-congested yung particular area, it discourages people from actually traversing or even going to that particular area. That's the reason why we actually push MNTC to accelerate and advance some of their projects, particularly in the San Fernando Interchange. Ang San Fernando City ay may layong 40 kilometro mula Maynila. 2017 nang simula ng North Luzon Expressway o NLEX Corporation ang expansion ng San Fernando Interchange at natapos sa parehong taon. Nagkakahalaga ito ng 230 million pesos. Gayunman, tiniyak ng pamunuan ng NLEX na walang mangyayaring toll fee hike bunsod nito. Rhea Fernandez, para sa Bayan, San Fernando City, Pampanga. Para sa mga nagnanais maging milyonaryo, narito ang resulta para sa Swertres Lotto na binola kaninang alas 11 ng umaga. Ang winning numbers ay 3, 0, 6. Ang winning numbers naman para sa Swertres Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 5, 2, 5. Para naman sa Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 11 ng umaga, ang winning numbers ay 22, 29. Ang resulta naman ng Easy 2 Lotto Draw kaninang alas 4 ng hapon ay 12, 15. May pagkakataon pa para tumaya sa pinakamalapit na Lotto outlet sa inyong lugar. Mari pang tumaya para sa Ultra Lotto 658, Super Lotto 649 at Lotto 642 hanggang alas 8:30 ngayong gabi. Mapapanood ang Lotto Draws mamayang alas 9 ng gabi dito lang sa PTV. Samantala, nasa 3 trilyong piso ang nawawala sa ekonomiya ng bansa taon-taon dahil sa illegal fishing. Ayon sa Department of Agriculture, kaya naman determinadong kagawaran para mabigyan ng solusyon kasabay ng iba pang suliranin sa sektor ng pangingisda. Ang detalye sa report ni Julius D. Samburon. Pangmatagalang hakbang ang hangad ng Department of Agriculture para makamit ang sustainable fishing sector sa katatapos lang na State of Philippine Fisheries and Aquaculture sa bansa na nilahukan ng fisheries stakeholders, industry players at policymakers mula sa public and private sectors at civil society organizations, tinalakay ang mga hamong kinahaharap ng mga mangingisdang Pilipino. Sa pamamagitan ng consensus building, makabubuo ng whole sector resources approach. Nito lamang ay inatasan ni Agriculture Secretary Manny Piñol ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na maigting na ipatupad ang fishing ban sa mga lugar o lalawigang sakop ng closed fishing season. When we enforce a closed fishing season, hindi naman talaga 100% bawal manghuli ng isda. Pwede ka mag-handline eh. Ang pinagbabawal lang, paghuhuli ng mackerel, sardines, and herring, no? By net. No? Pero kung subsistence fishing lang, pwede kang bumingwit eh. Small fishermen could still survive. Because we are not preventing them from using handlines. Sa Pebrero, inaasahang ililif ang 3 buwang closed fishing season na kadalasang ginagawa sa mga panahong nangingitlog ang mga isda. This is the only way we can conserve and preserve our aquatic resources. Kapag hinayaan, pag hindi tayo nag-implement ng closed fishing season, ma-overfish yung ating karagatan. We impose heavier fines this time. Yung buong fishing vessels, pag nahuli sila, 100,000 na kagad yun. Siniguro din ang kalihim na walang magiging fish shortage ngayong taon sa kabila ng mga naunang lumabas sa balita. I don't know what shortage they're talking about.
there is an abundance of tamban in Zamboanga del Norte. Sagana yung tamban, nabuwabagsak ang presyo. Yung pricing actually ng sardinas is beyond us already. Ang aming concern lang is yung supply. No? Una nang sinabi ni Piñol na kabilang sa mga dahilan ng problema ng aqua industries ang overfishing at destructive fishing practices. Ayon sa ulat, nasa 3 trilyong piso ang nawawala sa bansa taon-taon dahil na din sa illegal fishing. Target din ng pamahalaang patatagin ang malinis at masaganang karagatan program ng BIFAR na siyang nagbibigay parangal sa mga malilinis na coastal communities. Julius Desamboron para sa Bayan. Magandang balita po sa kauna-unahang pagkakataon, nakakuha ng on-time performance star rating ang Pilipinas. 8 paliparan sa bansa ang binigyan ng 1-star rating ng Official Aviation Guide. Kabilang narito ang Iloilo International Airport na nasa ika-14 na pwesto sa buong mundo. Tinalo nito ang ilang paliparan sa Asia gaya ng Kuala Lumpur, Hong Kong at Seoul Incheon International Airport. Tiniyak naman ng Department of Transportation na ipagpapatuloy nila ang magandang performance para makapasok sa listahan ng best airports sa buong mundo ang ating mga paliparan. At sa puntong ito ay tumungo po tayo sa lungsod ng Taguig kung saan ay naroroon ang mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte para sa 65th General Assembly of the League of Cities of the Philippines. Panoorin natin. There is a prohibition and it is really funny. Sa DILG lang yan, peculiar. In other government offices, even if just retired yesterday, you can fully assume the powers of the office the day after. But I still have to find out the reason why ang sa DILG. But let me introduce to you si General Anyo, the incoming, he's the real hero of Marawi. For the many times that I was there. Sir, salamat sa the singular honor of the League of Cities of the Philippines National President Edgardo Pamintuan, LCP National Chairperson Maria Larnia Cayetano, the local city mayors and local officials present, mga kasama ko sa gobyerno, mga kababayan. Let me see now. First problem is really development of your places. Hanggang dyan lang muna tayo ngayon. But you can be very sure that whatever was divided, it was divided equally. I saw to it that there was no favoritism in the preparation of the budget. However, the amount, whether big or small, ang order ko talaga is lahat mapagbigyan. And no favoritism or larger than the others. And you can see it sa GAA. Makikita naman ninyo. And second is really the law and order of our country. And third, which is really closest to your heart, yung police supervision. Let me start dito sa progress ng ating ekonomiya. All of us, maybe you have increased the GDP by so many points, but it does not really tell the story of how the economy is going on. Not really after everything has settled down. It's a volatile thing, and you know, it is also dependent on what happens in the national scene and the global perspective. Yeah, you have to take those into account. Na dito sa development, if you can manage on your own, I'd be happy. If you can go out and strike some deals there, and somebody, big or small, would try to develop your places, at kung kaya ninyo, I don't know about Dominguez itong sovereign equity, but in guarantee, but kung kaya lang, at saka hindi masyado malaki, okay ako because, some others would really insist on a sovereign guarantee. Titignan ko lang, but I cannot promise you, but if you can strike a deal somewhere, and it is good for your city, let me know. And I'd be willing really to talk about it with you.
Anyway, the incoming DILG secretary will be there, and I think he'll be assuming in the next few days. He will just man the fort in the meantime that he qualifies. You can always talk to Jaranyo. He's well-rounded. He has the structural mind to understand your problem, and you can always depend on the national government. Ang ako lang naman, hindi ako nagpapakurne. I'm not trying to jamming. Diretsahan na lang tayo. Wag lang yung corruption. I am really against corruption. Hindi ako pwede diyang makipag-deal ng mga sa baba. Because I think that it's about time that we really give the Filipino a respite of corruption in the Philippines. All the years, every administration has had always as a component in their development over these years, meron talagang corruption yan. And it is not really possible to just say you erase it overnight. But if you can just minimize it, lalo dito sa baba ninyo, mabuti yan. But pati dito sa national, pero dito medyo kaya ko talagang ipitin, sakalin. And we have the congressional act of itong cutting red tapes. Kasi ako, nung mayor ako, ayaw ko kay Inday kung ganun pa rin, we process papers 3 days. Yung iba, if it requires ocular inspection somewhere here and there, it's about 10 days. Itong mga director, 15 days lang. And you know what? Even the cabinet members are only given 30 days to act on the papers. They must release the paper, whether approved or not. In 30 days talagang bitawan nila yan. That is the rule up. So I suppose that down, below, yung mga permit, business permit, takes, during my time, most is 3 days. After 3 days, you have to do not release the papers to the applicant. You release the papers to me with the corresponding explanation why it took you 3 days to do it. Para masundan mo talaga ang takbo. But this is just a suggestion. You can do your thing whatever you want. Bahala na kayo. Basta the red tape law, I think only gives you about 30 days for business permits. And that should be okay. Kasi ang karamihan, ang reklamo nila sa baba, hindi masyado sa taas ngayon. So, may I just you, please, I plead that sabay-sabay na tayo dito na itong sa corruption, medyo i-minimize natin. Or alam mo kung sino, yung mga, lalo na yung mga kontraktor na puro laway lang talaga. Iwasan na lang ninyo, walang mangyari. Sa totoo lang, yung kaibigan magdala-dala ng papel, alam mo ninyo pag ano pa lang. You would know the personalities of your city, of your town, kung sino yung negosyo na yumaman, lumaki, pero laway lahat. Sa totoo lang, gusto ko lang sabihin, kung ibigay mo lang naman sa iba, di iyo na. Bakit ibigay sa mga mas maraming tao, mas maraming chat-chat? But if you can minimize it, try to minimize it. You know the persons who go around, tapos the classical really is, pag naipabili nila yan, kikita sila, or they are into kabal or kahots, itong mga maghahanap ng bidding, and yet they compete, they are there, kunwari, tapos ibagsak nila, maghingi pa sila doon sa nanalo. So yun na, kaya yung mga projects talagang of no quality at all. Yan tinatawag sa probinsya o sa syudad, yung parang nilipstick mo lang yung daan. After a few days, wala na yung espalto, wala na, because of corruption. Some survive the mayorship doing it. I do not know of a particular person.
But some also do not, even how honest they are. It's how the dynamics of politics sa baba. Pero itong sa droga, alam mo, naging parang obsession ko na tuloy. Pareho man tayo, Mayor, noon. Nakikita ko kasi. Nakikita ko sa dalawang mata ko. Davao used to be a very bigger than usual yung mga doses doon. But when I became mayor, yun ang unang tinarget ko talaga. You know why? I was a prosecutor. And you can just imagine the pain in my heart every time a case is dismissed. One, because hindi sumipot ang pulis or the police na bayaran or ito bantayan ninyo, yung process server is the number one. Kung gusto mo talaga linisin yung syudad, mabantayan mo yung process server. Because their return are taken at face value. And nobody would want to review na kung ano saan niya nilakad yung summons. Usually doon, ilagay lang nila na cannot be located or has transferred residence. Wala yan. Inimbento lang nila yan. Ang fiscal naman is really, pag sabi dito, Judge, fiscal, ready? I am not ready, Your Honor. Right? And the summons here shows that the witnesses were not notified. Or the accused himself cannot be located anymore as Stanford residence. Kung nandyan lang yan. Alam mo, may bigyan ko kayo ng isang example talaga ng racket ng pulis. Kasi dyan anyo malaking... Kaya ko siya kinuha talaga eh. Dito, medyo sasagad-sagad sila. Yung pulis sa inyo, yung mga maldito, bantayan ninyo yan. Kung hindi ninyo